Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon. And Tita. Tanya. Chinita. Sobrang touchy-touchy ang boss namin sa akin. Feel good morning call and tits. At sa lahat po ng nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Luisa ng San Juan City. Dito po ako nangungupahan. Malapit lang din sa trabaho ko. At ang akin pong katas na nakalipas ay hindi tungkol sa love life or any. Tungkol po ito sa supervisor ko, sa boss ko na yun nga po, very touchy-touchy sa akin. Wala po akong boyfriend kaya siguro feeling niya okay lang sa akin. Alam niyo po, nakakatakot na nakakainis kasi minsan naiiyak na ako. Kaya isang beses, sinumbong ko po siya sa isa ko pang supervisor. Pero ang sabi sa akin ng supervisor ay, ano sabi? Anakan mo ako. Hoy! Ay, di ba? Layuan mo na lang. Isang time, kaya tayo last day talaga. Isang time po, nagkayayaan kami sa trabaho na magkaroon ng chill-chill, dinner-dinner. Sumama na rin ako, baka kasi sabihin syempre, nung mga ano dyan, KJ ako at di ako nakikisama. Nung matapos po yung gabi, mga 11:30 yata, nagabang po ako ng jeep pa uwi. Sinundan pala ako ni Sir Ellie. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ito ba talaga pag nating gabi na wala masakyan, mag-book na lang kaya ako. Mag-angkas na lang. Wow, may aswang. Mars, sabay ka na sa amin. Saan ka nakatingin, Mars? Sa'yo! Ano? Charm, isama na natin to. Sabay ka na lang sa amin kasi hindi talaga to daanan masyado ng jeep. Kasi parang to. Sa bagay, kasi, out of way na. Oo, ang dumadaan lang dito, mga limousine na ganyan. So, di pa tayo dun, sabay ka na lang sa amin. Ay, hindi. Kasi, na-check ko to kanina sa parang may mga dumadaan naman, kaso may oras. Sumabay ka na kung ayaw mo ba. Bakit malapit ka lang naman dito?
Okay ka na dito. Okay na ako dito. Mag-book ka na lang. Sige, to try ko. Ay, lasing na kasi pala ako. Nakalimutan ko, lasing ako. Ako rin, kasi nga pala ako. Uy, anong lasing? Ganun magsak ko sa dyan. Oh, gaya-gaya. Hindi na kapatid. Hindi ko pa pwede. Hindi na competitor Ano mo sasama talaga. ka sa amin? Ano ba yung suka mo? Oh, Ang landi ng suka. kala ko lasing ka. Ba't alam mo? Ano sasama ka pa sa amin? Ay, sabay ka na sa amin. Hindi, kaya ko pa naman. Magbubuk na lang ako, pero... O, diba? Kanina ka pa nagbubuk. Actually, nakamotor lang din kami. Tara na. Bakit ako niyayaya? Tara na. Oy, baka mag-semplang kayo, mag-helmet kayo. Sige na, Bab. Alis na kami. Let's go, biyahing heaven. Bye-bye. Motor yan! Tara na, sakay na. Pati yung motor lasing. Hindi alam kung motor. Aray ko! Okay ba to? Buhay pa yung motor namin. Andar ba to? Andar pa to. Ayan na, umandar ulit. Tara Iba na. nag-iba. Nabali yung takot. Nabali yung takot. Nag-iba yung motor. Ay, hindi, tiwala lang. May mga maliwanag naman yung mga ito. Ito eh. Ang ganyan. Oh Ay. my God. Oh my God. Oh my God. Oh, Ito si boss. ah, Sana huwag niya akong dikitan. hindi ka nakasakay. Ay, huwag niyo po akong akbayan. Hindi, tinapik. Sir. Tinatapik ka lang. Ang Baba. arte mo naman. Alisin niyo po yung kamay niyo. Lamig naman ang kamay mo. Sir. Actually, parating na po. Nag-book na po ako ng, ng joyride. Cancel mo na yan. Baka hindi namin kilala yan. Baka mapano ka pa. Konsyensya ko pa yan. Ako nagyaya ng gabing ito. Hindi po, okay lang Para po ako. makasama kita. Okay lang po ako, sir. Sige na po. Yayariin kita ngayong gabi. Lord, sana may dumaan na po. Natatakot na po ako. Lord, sana walang dumaan. Lord. Ano na? Sino ka ng mga takot? Dapat matakot ka dyan sa binok mo. Hindi mo kailangan yan eh. Ako, katrabaho mo ako, di ba? Hindi po, tsaka po yung parating na daw po yung jeep. Wala nang jeep dito. Hatid kita. Sir, Akong bahala. Sir, wag po niyo akong... Hindi ko lang po ito nasasabi sa trabaho, pero since nandito po tayo sa labas, wag naman po sana ganyan na lagi kayong tinatouch. Ikaw sinumbong mo kay boss Hindi naman po ako sa nagsumbong. Kala mo ba hindi ko malalaman? Sinumbong mo ako. Sorry po. Pinatawad na kita. Ikaw pa ba? Tawakan ko Sir, lang naman. Sir, May kilitiga ba dyan? Sir. Ha? Kilitiga ba? Sir, wag ka. Ay, nakikilitiga. Hindi, sir. Ha? Kilitiga. Sir, wag po, sir. Susubukin ko yung gilid mo. Sir, sir, wag po. Lord, please. Sagutin niyo po yung panalangin ko. Ano yun? Ba't tumayo? Lord, please. Lord, natatakot po ako. Ayan, Dali, ano? may palapit. Sige na. Oy! Ay, thank you po, Kuya Angkas Rider. Hindi ako hanggang ako yung trabaho mo. Sibong. Mukha. Hindi kasi nagsararakit din ako ng angkas. Kaya sinuot ko na yung angkas ko na jersey. Ang galing po. May jersey yung angkas. O, rumarakit nga ako nag-angkas din ako. Pero, Sige po, sakay na lang po tayo. teka, Sige po. Bong. Hey, boss! Ikaw pala, boss! Bong, sabay mo na ako. Kasi, Oo nga eh. Lasing na yan. Kanina pa yan Oo nga eh. Yan ang chansin mo ka sa loob eh. patingin nga ng helmet mo. O, pasensya na. Walang labayan. Kuya, natanggal. Ha? Kuya, natanggal. Okay lang. Pero, pasensya na. Makati yan, ha? Sige, okay lang. Ba't ka sasakay? Ako na, Bong. Uwi ka na. Ako nang bahala. Sir, sige, salamat po. Bye-bye po. Ingat po kayo. Halika Teka. na, Bong. Let's go na. Boss, sasabay sa akin, boss eh. Boss,
Halika na po. Anak Pong dali. ng pating. Halika na. Bye, sir! Buti na lang po talaga ay to the rescue si Bong. Hindi ko alam kung si Lord talaga yung nagpadala nun kasi si Bong babaero yun. Oh. So baka kalaban ni Lord yung nagpadala. I-rescue na nga! Tirahin pa! Ipapaba kita dito! Boss, oh, boss! Pura na tanggal. Hindi ko sakto pong weekend nun at nag-message ako kay Bong at nag-thank you talaga ako sa kanya at hindi niya alam na liligtas niya yung buhay ko. Kinamande yan po. Sana all may pakape. The charm Hindi. tayo, wala tayong kape, may tinapay Patikim pa. nga, baka kasi may lason yan eh. Para ako muna Oo malalakas. nga. Ay, yung tinapay baka may lason Kaya din. nga, bakit ang laki ng kagat? Baka kasi may nasa gitna yung lason. Diba? Malalason siya. Sa gitna. Oo, ganun yung lason sa gitna yan ini-inject eh. Oo. Nagagawa ng lason, may manufacturing. Hindi niya alam, tapos ikaw ininom mo yung kape niya. Ah, sige. Tingnan ko lang kung may may Ah. Moriatic. Ay, wala. Isa pa nga. O, Muriati, kinalahati mo na yung... Tingnan ko nga, baka mayroong Uy, baka galing may yan. spray net. Galing. Patikim, baka nilagyan ng gel. Hindi pa patay. Ayaw mo, ikaw lang yung may entry. Kape may gel? Ano to? Kape, may spray net. Milk tea. Ay, Ano na? Ay, coffee jelly. Okay naman siya. Ah, sige, ubusin nyo na. Kasi baka may gayuma yan eh. Alak ka, tumatawag. Teka lang. Hello? Ah, nagre-ring pa pala. Hello, sir. Andiyan ba? Nakarating na ba si Luisa? Sino yan? Sino yan, Trixie? Si boss. Dahil lang. Yes, boss. Pasok kayo mga sa opisina. Oh. May ano ako. May sasabihin lang ako. Sabi mo wala. Sabi mo wala. Nasabi ko na nandito Bakit ka mo eh. kasi sinasabi? Alam mo, sinungaling. Okay, boss. Tama na. Go na. Sama nyo ko, Jarmy. Ininom niya yung kape ko. Kaya Wala eh. Bahala ka dyan. Si Sama boss nyo yan na eh. ako, please. Go Parang ka na. Ikaw lang ang kailangan eh. Nakakatawa. Dito lang po ako sa may pinto. Hindi, upo ka. Hindi, okay na po ako dito kasi may tinatapos You po sit ako. down. Para naman tong ano eh. You're inside my office, di ba? Sorry po. May sasabihin po ba kayo? Mupo ka. Sir, kasi may tinatapos ako eh. Pinapatapos ni Sir Jerome yung isang file. Sit down. Chair. Okay? Pwede? Po. Oh, ito po. Sorry, mainit lang ulo ko. Ang dami kasing stress ngayon. Tapos yun ba yung report nyo? Tatapusin ko po pag tapos natin po mag-usap. Salamat po sa kape at saka tinapay. Kinain po ni Trixie at saka ni Charmy. Sabi ko na eh. Sabi ko na, hindi mo inumin, hindi mo kakainin. Hindi po kasi gutom sila eh. Ako po kasi nag-agahan na ako. Nag-breakfast na po ako sa Hindi bahay. iwasan mo ako ah. Sir, ba't niyo po nilak yung pinto? Sir, wag... Mag-uusap lang naman tayo. pero bakit po wag niyo pong ilak? Sir, Gusto mo ng massage? Oh. sir, May kiliti ka ba sa batok? Ha? sir, inappropriate naman. Sir, Ang bango ng shampoo mo. sir, please. Ba't mo ako iniiwasan ha? Kasi po, sinabi ko na sa inyo, di ba? Ay, hindi kakaiba po kasi yung trato niya sa akin. Aalis na po ako. Tsaka di ba po, nagtataka lang po ako bakit kayo ganyan sa akin. Di ba may asawa na po kayo? Masama po yan, sir. May asawa ko pero wala akong girlfriend. Ano ba yun? Sabi na eh. Sabi ni Martin.
Ganun yun. Kasi, Sir, at saka shaky na rin kami. Pasingle na pala ako. Kaya, no need to sir, worry. kailangan ko na po lumabas. Ayoko po ng gantong usapan, sir. Nag-iiwasan mo ba ako? Ha? Ang lambot ng buhok mo, ah. Sir, parang awa niyo na po. Bakit? Parang awa niyo na po. Huwag niyan. Kasi hindi po Nanliligaw ba yun si Bong sa'yo? Hindi po tinulong. Opo. Wala kang taste? Mabait po si Bong tsaka gentleman. Hindi po katulad niyo na Bakit? Ano ba ako? nang mamanyak. Bobo ka ba? Apakamanyakis mo, animal. Mamatay ka na. May sinasabi ka? Wala po. Sir, labas na po ako Aray, Teka. aray. Sir, wag mong hawakan yung kamay ko. Kita tayo sa salamin, no? Teka lang. Uy! Labas na po ako. Boss, lipat mo na lang ako. Di ba may isa ka pang branch sa may ano? Sa Puno may- na kasi doon. May, Sabi ko naman isa sa'yo, pa- huwag ka lumapit-lapit May isa ka yan pang eh. branch sa may ano, di ba? Ilocos Norte. Doon na Wala lang na ako. yun eh. Sinara ko na yun eh. Sa Cagayan. Sarado na rin. Sa Bella. Ba't ba nandun sa Norte lahat? Sarado nga. Sa Bicol po. Doon na lang. Di ba marami? Wala naman mayaman akong branch ka, yun. Mayaman ka, di ba? O sige, ako na lang ang mag-start up ng business mo. Kasi gusto ko na pong Boss, may sasabihin Lumayo, ako. Makinig. lumayo ka na. Nagsumbong ka na sa akin eh. Lumayo ka na eh. Asset din na Wala company ka- kasi. Kaya Wala po layuan kayong mo na lang gagawin. Wala po kayong gagawin. gusto mo ako yung kikis sa'yo? Hindi nga. Eh, sige na lumabas Isa pa ka. pala to. Animal. Sige na kasi may gagawin pa kami ng sekretary Puro ko. manyakis pala yung mga tao dito, empleyado Ay, dito sige sa na. kumpanya na to. Sige po. After po noon, hindi pa rin ako tinigilan ni Sir Ellie. At hindi rin ako nalipat sa ibang branch. Gusto ko nang magsumbong sa Pag-asa. Ano sa entry mo? Wag na lang. Tapos nalaman ko, ang corny, last ko na yun. Tapos nalaman ko na lang, Sir, ba't niyo naman po tinanggal si Bong? Sir, Sino ba masusunod dito? Di ba ikaw naman may gusto niyan? alin po? Eh, bawal yung magliligawan dito sa Hindi po opisina. kami nagliligawan eh. Hindi po kami PDA ni Bong. Mabait po si Bong. Sir, ba't yun naman ginawa yun kay Bong? Sana ako na lang. Ako na lang Eh, di po ba yung tinanggal. nagliligawan kayo? Bawal nga yan dito. Sir, sige. Ganito na lang. Kasi naawa po ako kay Bong kasi siya po yung breadwinner. Mga O, anong kapatid kaya niya po- mong gawin? Para ibalik ko yung tao dito. Umamin ka muna. Nanliligaw ba yon? Kayo ba? Yung totoo! Yung totoo! Hindi po yung totoo. Sinabi ko lang yung para tigilan nyo na ako eh. Kaya, Sinungaling mo. kasi po diba sir? Pero wag niyo naman po gawin sa kanya yun, sir. Sir, naawa po ako sa mama niya. Senior citizen na po may Wala sakit. akong pakialam. Dapat naisip mo yun bago ka magsinungaling sa akin na nanligaw yung tao sa'yo. Naging kayo ba? Sir, Well, kung kaya mong gawin yung mga gusto ko, ano po yung gusto nyo? kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ikaw yung gusto ko. Bigay mo yung sarili mo sa akin, babalik ko yung tao. Ano? Sir, pangit naman na. Pag-iisipan ko po. Pag-iisipan ko po. Bilisan mo. Opo. Pag-isipan mo. Tindihan mo? Opo. Sir.